Hello! Welcome to my YouTube channel! Hello na naman po sa inyong lahat. Nako ha, medyo dumidilim na at umuulan po ngayon sa mga oras na ito. Pakita mo cameraman ng ating pag-ulan. Ayan, ako kumukulong-kulong pa. Diyos ko dahil nakakatakot. Welcome again sa aking buhay. At syempre, ito nga lagi natin sinasabi. And today's video. Ayan, meron na naman po tayong pinuntahan dito po sa Calasiao. Oo, meron naman po tayong pinasyalan na isang cafe. At syempre, may makakausap din tayong napakahalagang tao din po para sa vlog na ito. Siya po ay walang iba kundi si Dr. Madonna Joves Salinas o mas kilala sa tawag na Doc Mado. Siya po ay dentist by profession. So, ililibot na po tayo dito sa kanilang cafe. Mamaya malalaman natin kung ano pong pangalan ng cafe na ito. At syempre, i-scoop na rin tayo, di ba, ng kwentuhan ng bonggang-bongga sa kanya. So, ano pong inaantay natin, mga kaibigan, mga kapangga? Tara na, pasok na tayo! Hey, andito na tayo. Ayan, at syempre, oh! Hello, madam! Kamusta po kayo? Ayan, ganito tayo magkamustanto, di ba? Hello naman po sa inyo. Kamusta po? Okay naman. Hello. Ladies and gentlemen, ang aking binanggit kaninang makakapanayan po natin ay walang iba kundi si Dr. Madonna Joves Salinas, mas kilala sa tawag na Doc Mado. Ayan, siya po ay isang dentista. Hello, madam, kamusta po? Okay naman, feel good. Yun nga lang, umuulan ngayon. Oo nga eh. Nakakamustahin muna natin ang ating mga fans. Hello, Ayan, mga lapit na ako ng- Hello, mga fans. Ayan. Today, tonight na pala. Tonight ay pumasyal tayo dito sa cafe nila na kung tawagin ay Sweet Blends Cafe by Doc Mado. oh, di ba talaga naka-incorporate yung Doc Mado in fairness. So, ngayon ay na-interest ako kasi kanina pumasyal na tayo dito at ang gandang aliwalas tingnan. So, gusto ko rin po makita nyo at malibot natin ang bonggang-bongga. Siyempre kasama natin si Doc Mado. So, Doc, let's go! Yes. Una natin pupuntahan po, Doc, ay saan? Sa receiving area, parang sala. Ayan. Ay, Yung- kasama tayo today. Yes, andito si Councilor Rogelio Estrada Danoli. Ayan, nakakawin naman po kayo, Honorable Roger Danole. Ayan, hello po. Ang swerte natin. Ayan, Hello sa mga viewers. ayan, ang swerte naman natin, no? Parang one stone hitting, tama ba? Yes, tama. dalawang kasama ko ngayon na special. Dalawang Business council. partner ko kasi. True. Ayan, okay. Ito po ang ating receiving area, madam. Ano pong Yes. meron dito? Bukod sa bag nyong mamahal. Pag dumarating kasi yung mga customer namin, dito ang target nila mga family, Oo. nag-picture sila. Correct. Kasi Ito maganda, oh. yung aura ng flowers, di ba? Ang ganda yung ambience. Sabi nila, gusto nila yung ambience. Ayan. Sa Andyan mga din po yung flower. pangalan ng... Umiilaw po ba yan? Opo, may ilaw po siya. Okay, so ito naman dahil magsa-summer na. Pag summer, kahit pag tuwing kung ano yung team, monthly, pinapalitan po namin. Eh ngayon kasi magsa-summer na, di ba? So, ayan, ina-arrange pa namin yung pang-summer actually. Dito ang favorite place nila. Ito pa, pwede rin ba sila manghiram ng libro? Yan, pwede yung mga gusto nila magbasa ng mga books, storybooks, or ano, interested books dito. May pa-wifi din ba dito, Doc? Yes, may wifi. Actually, minsan may nag-online class din dito. Ay, maganda. Yes, dito sila nakaupo. Yan. Dito tayo sa... Ito mahaba. Pero naman mahaba, mostly, ang pupunta dito, pag may mga ka-meeting, ganon. May masigasig silang pinag-usapan, lalo na si board member Danuli, pag may bisita siyang ina-accommodate, Oo. usually ito ang favorite place niya. Correct. Ay, Kumbaga, hello po kayo po ito. ito yung aking pangalawang anak, Ayan. na siya Hello. yung parang Ikaw to, madam, may Ah. binabahat ang bata, oh. Hawig na hawig niyo po. ng coffee. Anong pangalan? Nagbarista din siya, Nagbarista. kasama ng aming manager na si April Marinel. Si April Marinel, yung aking pangalawang anak. Ayan, baka mamaya Bebe, nandito siya, ha? Baka nasa likod lang pala Siya yung siya. actually yung nag-manage din ng coffee, kasama ni Ma'am Arvin. Okay, so ito naman part na ito. Ayos ko lang natin. Apak. Oh. Yan. Ayan. Mostly yung mga teenagers nandyan. Oo. Kasi minsan may mga, ano, di ba, may mga customer na hindi nakakaupo ng matagal sa mababa. Oh, yes. So, kailangan Gusto nila mataas. naka-high-end chair sila. Mhm. Katulad kanina, ito yung may mga favorite place yung mga mostly teenager ang nandito. So, Doc, saan naman tayo ngayon? Dito tayo sa favorite place ng mga lovers na Yeah. minsan may chaperon.
Or lovers na may anak na, gano'n. Ayan. Yan. Ako, in fairness, ang ganda ng table niyo po, no? Ang lakas maka-relax sa kulay. Oo. Siyempre dito naman, Ay, may kumakain. pag may mag-date, gano'n, gusto nila ditong corner eh. Yan, yung Pag corner may na gusto yan. silang mag-solo na mag-usap lang, Oo. dito. Oo. So ito summer na, ginagawa pa lang ni Ma'am Arwin. Ayan. Si Ma'am Arwin. Arwin. Queen Arwin. Kaway naman si Ma'am Arwin. Yan. Ayan, may Siya kasama yung, rin siyang maganda. siya yung barista namin. At syempre ito yung pangalawang anak ko, yung barista din siya. Hello po. Kaway naman kayo sa camera. Ayan. Sila ang nagtitimpla mostly ng coffee. Wow. So, ito naman po ang ating... Counter. Yan. So, ano makikita natin dito sa counter? Lapit ka lang ng konti. Syempre dito Yan. ka mag-order ng mga Ayan. coffee, kung ano mga gusto mong food. Favorite niyang orderin dito, yung mga nachos, kasi medyo marami daw siya masarap. Correct. At saka di kalidad yung mga kape niyo. Parang, Yes. hindi ako palang parang pangmayaman. Oo. Doc, ayan. Sino pa yung nandito? Ito naman yung aking bunso, si Maddie. Favorite niya yung chicken Oh. barbecue namin. Hindi siya nagsasawa. Ayan. Si Madam naman. Yan yung aking panganay nanang na dentista, Ayan. si Dr. Donna May. Mahilig naman uminom ng tea kasi we're on diet, sabi Oo niya. na, oo. Hello naman sa inyo. Hi po. Ayan. Kamusta naman po ang buhay-buhay? Kamukha ko Hi yan, naman po. Magkabot kayo ba yun? Yung ano? Hindi, ito yon. Ayan, ay Ayan, siya. natanggalin. Sumasali po kayo sa pageant. Ito po, dati sumali siya nung medyo high school. High school, ayan. Oo. Ako, talagang walang tulak kabigin sa mga anak nyo. Puros lalaki, Yes. babae ay lalaki pala. Dalawang babae, isang lalaki. Ah, ma'am, kailan nyo po ito ni-establish? Actually, nag-open na lang kami nung June. Noong June. Dahil gusto namin magkape. Pero actually dapat ang grand opening nito nung December. Bakit nyo po naisipang magtayo ng Sweet Blends Cafe? Mahilig akong magkape. Ah, Coffee lovers kasi ako. opo. Every after my work, after clinic, pupunta na ako sa coffee shop. So napag-isipan namin ng aking business partner na si Lord Danoli na ano kaya kung magpatayo ka na ng coffee shop mo, sabi niya. O sige, sabi ko, kaya ito na-establish. Pag sa Blends Cafe, hindi lang kape, may milk tea din kami. Ayun, nakita ko nga Kasi kanina yung sa mga anak ko, labas. mahilig din silang mag-milk tea. Mm. So nakita mo, di ba, may milk tea din kami. Nagsiserve kami ng milk tea, yung mga teenager, yun ang gusto-gusto nila. Correct. Ayun talaga, lalo na ngayon, magsa-summer na. Yes. Yun nga lang, sumablay lang ngayon kasi umulan. Oo, lalo ngayon, di ba, ang gandang magkape. Correct. Kung stress ka, pumunta ka lang sa mga light colors na Yes. lugar tulad nilang dito sa Sweet Blends Cafe, marerelax ka. Yes. Kasi ang coffee naman, di ba, ano yan, malakas alis ng stress yan kasi antioxidant siya. So, ayan. Anyway, saan pala ito matatagpuan ng Sweet Blends Cafe? Ilalagay natin dito. Yes, matatagpuan ang Blends Cafe by Doc Mado dito sa junction ng going San Carlos at going Malasiki, Malabago, Bunlag, Mangkok, Calasiao, sa may Super Energy Gas Station. Yan. Okay. Ma'am, meron din ba kayong mga contact sa Food Panda or mga delivery? May mga Services. Grab o food eh, sina Ma'am Arwin ang nakakaalam. Oo, may mga nag-order. So, hanapin lang nila sa link or sa Yes, oo, search meron. engine. Yes, Ayan. we deliver there. At, eto pa, fan page. Yes, meron din silang fan page. Hawak ni na Ma'am Arwin, ni April. Ano pong yung mga pangalan staff ng ko. fan page niya? Ano yung pangalan? Yan din, Blends Cafe by Doc Mado. Ayan. Yan pa rin. Okay, so, mga kaibigan, nalibot na namin kayo dito sa Sweet Blends Cafe at isusunod naman natin, mas kikilalanin naman natin si Doc Mado. So, dyan lamang po kayo, magbabalik tayo. Yes.